get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My rap, my blood boils over like, oh God, here goes. I'm not stop feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll put it on your face to make you go take it back. I'll lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. Hello mga ka-alien, at muli tayo ngayon ay nandito sa ating munting UFO sa Caloocan, kung saan ay kakabit natin ang bagong E-Tech power pipe, ano? So ayan, nakita nyo naman, napakaganda. At eto na, kinakabit na ni Boss Marlon ang ating E-Tech pipe para sa ating super stock engine na Aerox, ano? 58mm lang yan, pero iba yung power niyan. At syempre, eto na yung sound check para sa ating pipe. At sa mga magtatanong kung safe ba at hindi ba takaw sa huli sa mga HPG at LTO itong ating E-Tech power pipe, ito yung reading ng kanyang decibel meter habang naka-idle yung ating makina. At ito naman ang reading pagka naka-half throttle. Medyo may mali pa nga tayo dahil dapat ay 2 meters away ang layo natin sa ating motor or sa ating tambucho, dahil sa video na ito ay almost 1 meter lang ang ating pagitan. Ngunit sa kabila nun ay pasado pa rin tayo sa LTO guidelines. At syempre, isang karangalan na matesting ng walang iba kundi ang founder ng E-Tech, na walang iba kundi si Boss Richard, na siyang utak at nagdisenyo ng ating mga E-Tech power pipe. Nais ko lang palang ipaalam na gagawa tayo ng comparison test base sa dating tambucho na aking ginagamit, na itatago na lang natin ang kanyang brand name dahil hindi naman ginawa ang video na ito upang manira ng ibang produkto. At para sa inyong kaalaman na ang muffler na itinago natin sa pangalang Brand X ay nagamit ko na rin sa Carmona Racetrack, na talaga namang maganda rin ang ipinakitang performance ng araw ng paglalaro kong ito. Dahil nga sa stretch part na ito ng Carmona Racetrack, na kahit hindi ganun kaganda ang ating buwelo, ay kaya pa rin mag-generate ng up to 100 kph ng ating Aerox. Talagang ramdam mo na may power mula sa engine papunta sa exhaust na ating ginagamit noong nakaraan, kaya hindi ko masasabi na hindi maganda ang brand na ito. Naging curious lang ako bilang isang individual upang makita natin kung ano yung mga pagkakaiba o katangian ng mga tambucho na ito. Okay mga ka-alien, unang takbo, Brand X muna tayo. At ayun na nga mga ka-alien, at andito ulit tayo sa IPI Ortigas, kung saan lagi tayo nagtitesting na ang daanan ay medyo pa-inclined. At sinuwerte pa tayo, meron tayong nakasama ni si Teach at nakikulit siya habang tayo nagtitesting. At tayo nga ay nagkaroon ng resulta na 111 kph. At ngayon naman ay iti-testing na natin ang ating E-Tech power pipe. E-Tech naman, next.
At nung na-reach natin ang 111 kph, kala ko ay hanggang doon na lang din tayo. Ngunit ayaw magpapigil ng E-TEC power pipe at tayo nga ay nakakuha ng 114 kph. Plus 3. At muli mga ka-alien ay hindi natin intensyong manira ng pangalan ng ibang produkto sa video na ito. Nagkataon lamang na gusto ko lang din malaman kung ano ang katangian o potensyal ng iba't ibang pyesa na mabibili natin sa merkado. Dahil ang E-TEC Racing at ako, si Swooshmoto, ay simple lamang ang aming layunin. Ito ay ang makapaghatid sa inyo ng sapat na kaalaman at impormasyon mula sa aming mga kalidad na pyesa. Nasigurado akong sulit ang bawat sentimong pinaghirapan ninyo at tiyak na makakatulong ito sa pang-araw-araw ninyong mga buhay. At muli, ako si Swooshmoto mula sa E-TEC Racing.